guys! Welcome to Bar and Bridge YouTube channel. So for today's video, magluluto po ako ng soft bread. Ayan po yung ating soft bread na siguradong malambot at masarap. Ito po yung ating mga kakailanganing ingredients para sa ating soft bread. Active dried yeast, warm milk. Always remember na gamitin po is warm, not cold or hot. So, meron tayong 2 eggs or 1 large egg, granulated sugar, white sugar, melted butter, 2 tablespoons of sugar, and the flour. All-purpose flour. So, mag-umpisa na po tayo. So, una muna natin gagawin ay ang ating yeast mixture. Kung ang gamit nyo po is active dried yeast, kagaya nung ginamit ko is kailangan nyo muna siyang i-mix with water. Pero kung instant yeast, hindi nyo na kailangan gawin ni ganyan. Pwede nyo nang i-mix lahat ng ingredients. So, ayan po, mix muna natin yung ating flour. And then, ito po yung ating yeast mixture na nauna natin kanina. Hintayin muna natin siyang mag-foamy. Kasi kung hindi siya mag-foamy, kung active dried yeast yung ginamit nyo is hindi magiging malambot yung inyong bread. So, kita nyo po yung ating yeast mixture, yung ibabaw niya is parang normal lang. And then, after 5 minutes, eto na yung kailangan maging foamy. Kasi, magiging malambot yung tinapay mo kung okay yung gamit mong yeast. So, mas okay kung instant yeast kasi hindi nyo na kailangang i-mix with milk, with warm. Always remember warm, not cold, not hot, para madaling mag-foamy. So, ayan, nag-foamy na po yung ibabaw ng ating yeast mixture. So, papakita ko sa inyo kung ano bang foamy kasi medyo malabo. Ito po yung itsura dapat ng yeast kung active dried yeast yung ginamit nyo. Medyo mahal yung instant dried yeast, at wala akong makita sa market dito. So, active yung gamit ko. So, maggawa tayo ng whole. Ilagay natin yung eggs, butter, and ating yung yeast mixture. And then, mix lang natin together para maka-firm tayo ng dough. So, medyo maliit yung aking mixing bowl at marami yung flour na nilagay ko. 3 bowls of flour or cup. So, i-knead natin sa ating dough mat. Imasa po natin. Imasa ko siya siguro mga 10 minutes hanggang sa hindi na siya sticky at okay na. So, ilagay natin sa ating mixing bowl or sa kung saan nyo gusto ilagay, and then put some oil, cover, at ipahinga natin sa warm place. Ang ginawa ko, sa loob ng microwave. Pero dapat wag nyo papaandarin yung microwave, basta ilagay nyo lang doon kasi medyo warm place yun. So, i-cover ko ng cling wrap or clean cloth. After 1 hour, nagdoble na yung size ng ating dough. Makikita nyo pa sa ating picture. Ayan na yung dough. Halos umapaw na. So, i-shape na po natin yung ating dough. Maglagay tayo ng konting harina para hindi magdikit yung ating dough sa ating kamay at sa ating dough mat. Medyo suntok-suntokin para mawala yung hangin sa ating dough. Tapos i-cut natin into half para gagawa tayo ng magkaibang shape. Or kung ayaw nyo na magkaibang shape, isang shape lang, huwag nyo na i-cut. So, ayan, i-cut ko siya into half and then i-separate natin yung another half covered with some cling wrap para hindi matuyo. So, set aside the other half. Use rolling pin to flatten the dough. Sundan nyo lang po yung video. Medyo hindi ko siya nagawang square or rectangle. And then, i-cut natin into 4 ang ating half dough. Yan, medyo ni-flat ko para mawala yung hangin. Cut into 4 pieces. And then, shape natin sa follow nyo lang po yung video kung paano ko na-shape or baka mas
Mas marunong pa kayo mag-shape kaysa sa akin kasi nawala ako nakapag-shape na. Bali ginaya ko lang din siya sa Facebook. Gamitin nyo po yung inyong daliri para medyo isealed yung mga dulo. So wala pala kaming baking paper. Kaya yung aluminum foil na dito lang, yun yung ginamit ko. Pero much better baking paper. Baking paper yung gamitin nyo. Kasi sa aluminum foil, kailangan nyo muna palamigin yung tinapay para madaling maalis sa aluminum foil. So ayan. Medyo diinan nyo po yung mga dulo-dulo, gilid-gilid para hindi bumuka yung ating tinapay. And kailangan may space sa pagitan nila. Give enough space para pag nag-double in size. And put in baking tray lined with baking paper or aluminum foil. Since wala kaming baking paper kasi matagal na akong hindi nagluto ng tinapay at hindi ko na-check, pwede din namang walang baking paper or aluminum foil. Basta i-brush nyo lang ng some oil yung inyong baking tray. Pero magiging oily na yung tinapay nyo. So yan, may space dapat. I-rest natin yan ng 30 minutes. So may after natin ma-shape yung isa pa. Nakita nyo. So ito naman yung another half. Form into ball. Kita nyo malambot yung ating dough. So cut into half and then the half cut into another half and then about 8 pieces. Kita nyo. Sundan nyo lang po yung video. Ni-cut ko siya into 8 pieces. Medyo hindi pantay-pantay. And then gagawin natin siyang buns. Parang buns. And then lagay ulit natin sa ating baking tray. Kung aluminum foil din yung gagamitin nyo, wag nyo muna agad tatanggalin yung tinapay pagkaluto. Hayaan nyo muna lumamig tapos saka nyo tanggalin ng dahan-dahan para hindi madikit sa ating aluminum foil. Pero kung may baking tray naman kayo is mas okay. Baking paper, sorry. Or kung wala kayo parehas, pwedeng i-brush nyo lang ng konting-konting oil yung inyong baking tray. Pwede na rin yun. Lalo na kung pangkain nyo lang naman at hindi pang benta. So after po natin ma-shape yung ating mga dough, i-rest natin ng 30 minutes sa warm place. Kailangan warm place para mabilis mag-double in size. Ang ginagawa ko is yung microwave, medyo buhayin ko siya ng about 1 minute, tapos pag mainit na, buksan ko, tapos ipasok ko na yung ating, pero wag niyo bubuhayin ng nasa loob yung baking tray. Kailangan wala siyang laman, tapos i-reheat nyo, tapos saka nyo ilagay. Mas mabilis mag-double in size sa warm place or sa oven. Pwede din sa oven, medyo i-reheat nyo ng konti. Pag medyo mainit na, patayin nyo na, tapos ilagay nyo na yung inyong dough. Pero kung mainit naman sa salas nyo, pwedeng i-cover nyo na lang siya ng cling wrap or clean cloth kung mainit yung lugar na paglalagyan. Pero kung sa microwave, kahit wag nyo nalagyan ng cling wrap or clean cloth. Or kung sa oven, kahit wala ng cover, kung sa loob ng oven or kung sa loob ng microwave. So after 30 minutes na pag-rest, eto na po yung ating dough. Ito kasi na-brush ko na yung egg wash. Bali ganito yung itsura dapat niya kung hindi ko pa nababrush ng egg wash with milk. So ayan, hindi ko pa siya nababrush ng egg wash with milk. So beat 1 egg and 1 tablespoon of milk. Makikita niyo po sa video para makintab yung ating ibabaw. May kulay. Buhay yung kulay ng tinapay. Makintab. Shiny. Ayan, beat egg and milk and then brush on top of the tinapay or dough.
I-brush natin. Konti lang, wag nyo pakadamihan kasi itong sa buns ko is nadamihan ko kaya medyo parang humupyak or medyo lumiit yung pagkabilog niya. Hindi lumobo kasi masyadong madami nilagay ko sa aking buns. Konti lang pala dapat. Konti lang dapat ang pag-brush. Then, after natin ma-brush yung ating mga dough, pwede na nating i-bake. Remember na dapat konti lang. Konti lang yung i-brush nyo kasi pag napasobra is liliit or medyo huhupyak yung tinapay. So, preheat oven for 10 minutes. Bake for 18 to 20 minutes, 180 degrees Celsius. Yung sa akin, 20 minutes ko siyang ni-bake kasi medyo malalaki yung. Ayan na po yung ating soft bread. Napakadali lang gawin at shiny at masarap. Ito po yung video na para makita nyo kung malambot nga ba o hindi. Ayan, makikita nyo. Napakalambot. Salamat sa panonood. Huwag nyo pong kalimutang i-like at i-subscribe for more videos. Bye-bye!